nagbabalik. Ito po ang SPG as in Super Partner na secret file ng ating kabisya na si Boy T as in Boy T Gas. Kala ko nga nung sinabing Boy T, Boy Tae. Yung kamukha mo si Ding Dong Dantes, no? Pero taihin kayo. Madalas ka nag-LBM. Oo. Sabihin ko sana yung asawa ko, parang ganun ko siya nakilala. Parang, alam mo, yung asawa ko, love kita talaga. And I accept you for who you are. Disclaimer talaga, no? Yung asawa ko, matagal malasing yan. Pero mabilis matay. Ganun yung level lang meron siya sa katawan niya. Kaya, sa tuwing lalabas kami, gets ko na na kailangan identified niya na yung banyo na malapit doon sa kinakainan namin. Tapos gets ko na rin kung mawawala siya ng ilang minuto kasi babanyo siya. Ganun kabilis yung metabolism niya sa katawan niya. Ganun makabilis mag-flush ng dumi yung katawan niya sa buhay niya. Ganun, dude. Galing, no? Oo. Pero ibang usapan syempre pag ini-LBM talaga. Lalo na yung iba dyan, yung lactose, ano yun? Tawag doon? Hindi ko alam Lactose intolerant, whatever. Lactose yung... Lactose? Lactating lang. O talaga, no? Hilig mo dun sa mga nagpapa breast milk? Ganon? Nagpapa breastfeed? Favorite mo ba yun, dude? Oo. Baka hindi na liquid yung lumalabas doon, dude, ah. Baka powder na. may mga tao na kapag kumain sila ng keso, uminom sila ng yogurt, ng milk, bawal. Pupups agad. Nag-LBM sila. Oo, kaya ang hirap din eh. Tsaka, dude, pag summer talaga, ito kasi yung naging sitwasyon ng sender natin, diba? Kinain niya yung kanin na nasa loob ng rice cooker. Ininit niya lang. Tapos, yung naka-tupperware na sinampalukang manok, kinain niya diretso. Syempre, di ba dapat normally inaamoy-amoy mo muna yun? Oo. Tsaka kapag lasing ka, mahirap, parang mahirap isipin. Yung brain cells mo kasi syempre, merong alak dyan eh. Ang hirap pa kaisipin kung ito ba panis na o hindi. Kaya, yun, laban ka lang pag nakaramdam ka ng gutom. Kaya ang ending mo dun, LBM talaga. So ako, ang suggestion ko dyan, paluto talaga kayo. Di ba normally yung mga manginginom dyan, naglulugaw muna yan somewhere. Pumapares muna yan. Pumapares, yan. Oo. Di ba yung mga masasarap ng kainan dyan, may katabi talagang inuman? Alam mo, sample. Sige, magbigay tayo ng mga examples. Sige. Ikaw muna. Sige, dyan sa may Malate banda. Meron dyan tinatawag na yung ramenan na eras. Tapos mga magkakalapit yung mga yan nasunog lang kasi yan nung era na yan Pero meron doon na paresan yung malapit sa may karwasyan. Ano ang pangalan doon? Jims. Oo, Jims Paresan. Yung pausok. Malapit sa St. Paul, Manila kasi doon ako nag-aaral dati. So alam ko yung mga kanto-kanto dyan. So pagkatas mo uminom, Bellagio pa. O diba? May Bellagio pa. Tapos mo manginom dyan, diretso ka ng gyms. O ikaw, saan pa yung Sa akin? Oo. Iba naman ako depende kung saan. Sa QC ako minsan. Minsan o madalas? Madalas. Sa QC naman marami mga parisan dyan. Talaga? O kaya pagtapos namin uminom ng QC, Paris Retiro naman kami. Ay, Paris Retiro. Masarap din dun. Mga 24 hours bukas yan, diba? Yan. O kaya parang meron lang hanggang umaga, tapos parang patanghali, hindi pa sila bukas, no? Yan, may mga ganun. May mga ganung klaseng establishment na open lang talaga para sa mga manginginom, no? Ano pa, mga alam mo, dude? Las Piñas, meron din. Ano? Sa Las Piñas naman, ano ba to? Ay, hindi, Makati pala. Ano yan? Yung Doremi. Kung nakakaalam nila yan, Doremi. Doremi. Oo. Ang masarap doon, sa may malapit sa may Barangay Poblacion, pagbaba nyo ng Makati Avian, tutumbukin nyo yung court ng Poblacion sa may gilid, tas yung park ng Makati Park. Yung Doremi na yan, ang pinaka mabisa nilang ino-offer dyan, yung tapa soup nila. Wow, tapa. Naglalaway. Tapa soup, dude. Ang sarap. Grabe. Mainit-init pa. Mm-hmm. Magkano yun?
Libre yung tapa soup. Pag bumili ka sa kanila ng ng silog, automatic may tapa soup ka. Wow, sarap. yun. So, ibig Lalagay mo sa sabihin, kanin. pagkagaling mo ng gimmick o night out sa Oo. Poblat, diretso ka dun. Diretso ka dun. Uy, sarap nun ah. Mm. Meron pa dyan sa Las Piñas nga din, dude. Yung iba namang pinupuntahan yan, yung Atoy's Pork Chop. Yan. Oo, kasi pag gusto mo naman kanin-kanin, di ba? Sarap Atoy's, no? Pork chop, sarap. Sarap. O, di ba? Alam yung mga, pag manginginom ka, alam mo yung mga lugar na pupuntahan mo pagkatapos mong mag-inom. Pako, meron. Ano? Ma'am Pepes. Ang sarap niyan. Mong Oh, Pepes? alam mo yan? Santa Mesa meron din yan. Di ba meron? Santa Mesa. Talaga? Oo, Ma'am Pepes, iyakan kapag basag na basag kami. Hinahanap namin yan. Talaga ba? Ang sarap ng pork chop nila dyan, pati buto, lulunukin mo. Mang Pepes, baka naman, pinromote ka na namin dito. Ang kilala ko lang, hindi ba karelasyon yan ni Aling Banang? Meron din, di ba? Oo, kasi mga yun madaming ding branch yan si Oo, Aling diba? Banang. Tsaka masarap din puntahan, duda. I mean, ako parang yung mga 24 hours na kainan. Alam mo kung ano? Yung nandito sa may bandang favorite ko to Kanto Freestyle. Yan. Yung Ang dami manok niyan. nila, yung honey garlic chicken. Yes, ang dami niyan. Meron yan sa Pasig, meron Oo. yan sa Makati. Meron. O, diba? Oh. Sarap. Naglalaway kami ngayon ni Titan Jello. Pero kung magpapadala ka ng pagkain, bakit hindi? Kasi, Baka naman. dami na namin nabanggit dito. Baka naman kahit isa doon, di ba? Alam ni Kim Chino yung Pepes. Kayo Sarap yun, masarap yun. Totoo nga, Mang Pepes. Ah. Mang Pepes. Kaya pala, Kim Chino tsaka Titan Jello, mahilig sa mga Mang Pepes. Food. Saka yung lugaw ng teheron. Ayan, masarap din yun. Lugaw Yan, ng teheron. Lugaw ng teheron. Oo. In fairness, ang dami nating alam, no? Dami pa. Sobrang mga nakatago lang. Meron kami kinakainan Yung tagun-tago talaga. Parang kasi- bahay lang, ganun. In fairness naman sa'yo, dude, no? Alam mo yan, no? Oo naman. Lalo na pag galing talaga kayo ng bakbakan. No? Oo. Kasi syempre, walang dapat makakita, di ba? Ang mga bakbakan, nagaganap pa naman ng mga madaling araw. Para safe, no? Yung dun sa mga garagarahihan lang, ganyan. Charot with darot. So, ayan kabisyo, yan ang isa sa mga tip namin ni Titan Jello sa inyo. Yung kapag after ng inuman, dun kayo pumunta sa restaurant na lulutuin din talaga yung pagkain ninyo. O kaya dapat kayo din mismo magluto kayo kung gusto ninyo para hindi tira-tira o hindi kayo napapanisan. Especially ngayong summer. Tsaka duda, ako napansin ko sa kanin namin, mamasa-masa talaga siya ngayon. So, dapat pagkatapos mo siyang isaing, palamigin mo lang na onte, tas ilagay mo sa Tupperware, tas pasingawin mo. Tapos dapat nasa cool area siya ngayon. Kasi mapapanisan ka ng kanin. Ang bilis mapanis ng kanin ngayon. Kaya nga, konti na lang talaga lagay na kami ng aircon sa kusina namin. Yan, Big time talaga ng partner. Hello, ano naman say ko dun sa centralize mo? Wala nga. Maniwala ako sa mansyon ni Titan Jello. Alam mo ba yung iniipit na electric fan? Alam mo yun, yung tag-30 na iniipit na electric fan. Maniwala ako kay Pwede Titan na Jello. sa amin yun. Naka-centralize yan. Naka-centralize yan. Ito yung merong pang hood, range. Diba? Yung hood range, yung kapag nagluto ka, yung may humihigop ng usok ng Diba? Ganun yung inyo, dude. O, tignan mo. Ayaw niyang umamin kasi totoo. Dude. Bakit? Plywood lang alam ko. Maniwala! Simple-simple lang yan si Titan Jello, pero marami na talaga yung nabiktima. At marami na talaga yung mga kayamanan. De, but kidding aside, yan, isa sa mga tip din namin yun ngayon na madaling mapanis po ang mga ulam ngayon. I-ref po ninyo kung gusto nyo pong tumagal ito ng mga 1-2 araw pa. Ayan. Tsaka tipid tips din yun yung nire-ref mo, nagbabaon ka, tapos ini-store mo siya sa isang insulated bag. Kasi ako, dude, nagdadala talaga ako ng insulated bag sa panahon ngayon. Tapos may mga ice bricks paminsan akong dala-dala para lang hindi mapinisan. Especially yung mga breastfeeding moms din, no? Nilalagyan ng ice bricks yung mga
mga breast milk packs para nang sa gayon hindi siya mapanis. Dami ko talaga natututunan sa'yo. Naku, alam mo naman. Hindi, pero may nagsabi maganda Ano? daw ng suka. Lagyan daw ng suka yung sinaing. Totoo ba? May totoo yun Yung lola ko naggagawa ng ganun Suka yung sinaing. Nilalagyan niya. Noon pa, pag pumupunta ako sa Pero kanila. hindi na papanis yun. Hindi na papanis, nasisira na. Yung imbis na matamis yung pagsubo mo ng kanin, tamis pagkain mo, wow, suka, toyo na lang kulang, may adobo ka na. And sa mga nag-LBM dyan, wala rin naman masamang tumanggi sa mga lakad, 'di ba? Pag may kadate kayo, sorry talaga, LBM ako ngayon, bawi ako sa'yo. Yes. Ganun. Gulatin mo, 'di ba? Sa susunod na araw, punta ka, 'di ba? Bigay ka lang ng bulaklak, yung mga ganun. Pero mahalaga sa SPG Secret File Sender natin, napagtagumpayan niya, 'di ba? Yes. Na mapa-oo yung kanyang dinidate o nililigawan. Galing talaga ninyong mga lalaki sa mga lusot-lusot. Hindi naman, ibahin mo ako. Ibahin mo ako, mas matindi ka. Hindi, iba ako. Ano tayo? Hindi tayo marunong lumusot O sige nga, sample natin Sige ha. nga. Kung makita ng jowa mo, nililigawan mo, may napkin sa loob ng bag mo, ano sabihin mo? O ano to? Advance lang ako mag-isip, magkakaroon ka rin. Ay, paano kapag nakakita naman ng pampaswerte, plastic lobo dyan sa loob ng bag mo? O wallet mo? Ano to? Hindi ako mahuhulihan yan. Bakit? Hindi ako gumagamit yan Paano kung resibo? Resibo, yan, resibo. Anong resibo? Anong resibo? Resibo bumili sa 7-Eleven o mini-stop ng Ng protection? Oo. Sabihin ko, hindi sa akin yun. Kanino? Tinesting ko sa kanya, wala Parang hindi mo naman ako kilala. Tinesting ko nga sa'yo, wala kang saplot. Paano magkakaresibo? Ay, nako talaga nga naman, Titan Yellow. Anyway, sa mga kabisyo natin na ikinig ngayon, if you wanna share your secrets, pwede naman po, basta i-share na lamang po yan sa aming email account, raketera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa SPG Top Secrets. Kasama mo si DJ Raketera. At kasama mo rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jalo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang memorize yan? Basic! Susunod na ang Top Secrets. Metro's #1 Love Radio. Basic!